IZ. What's his name? Welcome once again to this latest edition of UGNAYANG Panlungsod. Yan, it's November 13, 2024. Live na live tayo po dito sa Public Information Office as we talk on issues affecting the city and its people. Yan, directly from those concerned. Yan, yung ating mga officials. Yan, okay? I'm Gabby Keith of the Public Information Office. With me, Sir Migs Vilarde, Z Radio. Sir Migs, good afternoon to you, sir. Okay. Good afternoon, Gabi, and of course, good afternoon po sa ating mga televiewers and of course, our listeners, no. Lalong-lalo na po yung nakatune in sa ating radio program, ang Z Radio sa Afternoons with Johnny A. And of course, live po tayo no, sa official Facebook page ng Public Information Office. And of course, live din po tayo sa markmediasolutions.com and of Sa course, Big Sound. Big Sound. Big Sound. Yan, live din tayo. Okay. Anyway, mga actors sa mga guests natin ngayon. Hindi kasi pareho silang acting. Tama. Acting. Yan, okay. Acting capacity. We have here first, I think, shall we go with age first siguro? No? Age first. To my immediate left, kasama po natin si Engineer Richard Lardizabal. Siya pa yung acting assistant city engineer. Yan. So, Engineer Richard Lardizabal, kumusta na po kayo? How are you? Okay naman tayo as of now. In fact, nasabihan si acting city engineer kahapon. But meron din siyang commitment ngayon. Kaya inutusan tayo ngayon. Yeah. Si Ceasar Hinobe, ano? Yes, si Engineer Orly Hinobe. Orlando Hinobe. Siya ang acting city engineer natin ngayon. Yeah, kasi just recently ang ating city engineer na si Engineer Vic Olpindo retired. Yes, oo. Retired. So we have the acting and Ceasar right now, si Engineer Lardizabal is Acting assistant city engineer. acting assistant city engineering Okay. officer, of course. Okay. Sige, Sir Okay. Gab. To the gentleman to his left, we have the acting assistant. Mukhang yung mga acting ngayon pinush itong dalawang acting assistant. Sinalang. No? Acting assistant city assessor, Sir Ceasar Onoza. Sir Ceasar, good afternoon to you. Yes, Sir Gab. Good afternoon and same to you, Sir Mix. Good afternoon po sa inyo. Let's start with Sir Richard na lang. So, kumusta na po? Siyempre, when we talk about the city engineer, we have projects and whatnot. But before that, siguro, Siguro pwede paupuin na rin natin si tamang-tama. City Director para dire-diretso na yung ating okay. Sige. We have, tamang-tama ang ating Sige, man in uniform. Yan, very young, no? Quite young. We have here the City Director, Sir Tagel. Sir. Ayan, Colonel Tagel, sir. Colonel Tagel. Magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon po. Magandang hapon din po sa inyo and thank you for having me here, sir. Yeah, so try to catch your breath muna. We'll start muna, sir, with Sir Richard. So, kumusta na po yung mga projects natin dito sa siyudad ng Baguio, yung mga status po, especially yung mga catalytic projects natin, Sir Richard? Well, sa ngayon, ongoing yung mga major projects natin, and one of which is dito sa Santo Rosario. Please take note na meron tayong phase 1 dyan, and it's already 90% complete dyan. And it was followed by phase 2, amounting to 20 million, and then another phase 3 of about 35 million. So, ang idea kasi dyan is we have to complete the road from doon sa Doris. Kasi this will be an alternate route coming from yung sa Marcos Highway, going towards the city. Right. So, ayan, kaya yun ang pinunduhan ng former city engineer natin, si Engineer Olpindo. And as of now, yung phase 2 is gumagalaw na rin siya. Yung phase 3 is by next week, magre-resume na rin siya. We also have projects sa hillside. Itong hillside na ito yung papasok ka sa military cutoff and then hillside and then lalabas tayo sa scout barrio. So yung mga idea na ito is parang diversion roads. Kasi we need to widen that area
para sa mga tourist din natin. So yan yung idea. So that we can also align it sa smart city programs natin. Right. Yeah. So yun. These are city roads, Sir Gabby. engineer, no? City Yeah, roads that is itong a mga to. city road. And may portion doon sa along sa hillside na part ng country club. Pero we already coordinated with John Hay. So okay na sa kanila. Nagbigay na rin sila. Kaya yung phase 3 natin doon is matutuloy na rin. Yes. Oo. That's under the BCDA or the GHMC, no? Kailangan ipaalam talaga. Yeah, kailangan ipaalam natin doon. Kasi meron din mga affected residences doon na kailangan ma-widening din and they are amenable naman. Gusto na nila kaya hopefully, kasi may meeting kami by next week din, naka-schedule yan Monday and after that, we will now resume yung project natin doon hanggang sa Scout Barrio. Okay. So these are city roads. City po roads. ang pinag-aabalahan po natin. Okay. Before asking you, engineer doon pa sa mga ibang projects na ginagawa po natin. Recently, siyempre, alam niyo naman po yung sunod-sunod na na Baguio. Sabi nga nila Baguio Festival na raw. No? Bukod sa Baguio. Yung ano natin. Kumusta po yung ating mga infrastructure natin itong mga katatapos lang ng mga bagyo, kumusta po ang conditions po and the situations? Before naman kasi na magbagyo yan, nagtatawag naman si Mayor eh. So may mga una tayong nire-recommend sa mga contractors that before we start itong in-expect natin na bagyo, you have to secure all yung areas natin, yung mga hazards natin, yung mga cleanliness natin. So ganon. So naka-prepare naman tayo diyan. Kaya yung mga projects naman nila is well secured din siya. Yes, sir. In fact, kudos sa City Engineering Office, no? Bago pa man dumating noon si Christine at saka itong si Nika, yung ating mga personnel na dyan Mga sa may Bagyo city ito, camp, baka no? akala na mga artista dumadating. Hindi, si Christine na Mga Bagyo, mga to, at saka si Nika. Bagyo po ito, Oo. hindi po ito mga artista. Oo. Andun na sila, nakaabang na po doon sa may lagoon, no? Kung ano yung mga, yung maaari pong bumara doon po sa ating mga lagusan ng tubig. Yes. In fact, yung mga punong barangay natin, prior dyan is nagre-request na sila sa atin. Kaya yun naman is na-action na natin, lalo na sa Lagoon 1 and sa Lagoon 2 natin, kasi yan yung mga critical. There are also some portions along the mga city roads natin na at saka mga barangay din na perennial na hindi natin inintay lang natin yung fund niya para ma-address, but nonetheless before na maglalakas yung ulan dyan, andyan naman tayo. And then nagpapasalamat din tayo sa BCPO, of course. And the other sa mga barangay din kasi sila ang tumutulong na mag-respond dito sa mga areas na ito. Okay. Yes, sir, Mix. So other than the road widening projects, what other projects is in store, Sir Richard? Meron din tayo sa maintenance natin kasi it's one of our division naman yan. So ayun nga yung sinabi ko sa Lagoon 1, Lagoon 2 and other parts ng mga critical areas na needs immediate action kasi may mga manpower tayo dyan. We have the equipment. So yung mga ganon. Other than that, yung mga projects naman is coordinated lahat sa mga contractors ito. Kaya in fact nagmi-meeting muna kami kung may time so that we can instruct them better. At kung may mga katanungan din sila, naayos na natin yan bago mag-umpisa yung bagyo. Ayun. Okay. Maganda yan, it's a proactive Dapat naman. dapat Dapat naman. approach natin. Na-mention ni Sir Richard kanina regarding isang road widening. Pag road widening projects, marami talaga mga residents din na-affect po doon. Na-mention mo kanina na nag-okay na sila yung project dito sa may John Hay ba yun? Yes. What finally prompted them to say na ay sige, okay na kami? Yeah. Yan yung mga yan kasi Sir Gabi is before na mag-engage natin yung project, kagaya nga ng sabi ni Mayor is there should be a consultation palagi dyan. So may first consultation, second actually hanggang maging tatlo yan. And pagka meron na tayong fund dyan, so coordination na lang. Kaya by that time, kasi ito is coordinated din with DENR, Ayan. sa Sibaw,
because it pertains kung sa mga boundaries natin, kailangan i-align natin sa DENR yan. Kasi they have the master plan ng mga title. Sila ang nakakaalam ng mga points, kung anong reference points ang nagagamit, at kung anong tamang alignment nila dyan, yung reference points nila. On the part of the CBAW naman is tinatawag natin sila because of the structures affected. So nakikita rin nila kung sino yung may building permit, walang building permit, naka-encroach. So doon pa lang is alam na nila na may violation sila. Kaya by the time na andyan na yung project, alam na nila. And it's clear naman, especially the UGNAYANG Management Corporation or the BCDA. Clear naman sa kanila yan. Clear naman sa kanila. Kasi even sa kanila is ina-align din namin yung master development nila. So, ina-adapt din natin yon. Nag-adapt din tayo sa master development para pare-parehas tayong iisa yung direction natin. Nice to hear. At Kaya least, talagang well-coordinated ito. at least receptive, yung mga ibang ahensya na involved po dyan sa ating project. Okay? Yes, sir. Sir, let's go muna, sir, kay Sir Ceasar. Yung mga, siyempre, when we see the assessors, mga assessment ng mga mga lote dito sa Baguio. Kumusta na po? Can you update us on what's ongoing po sa opisina niyo regarding yung mga assessments of properties here and whatnot? Okay, sir. Ang ongoing po natin, siyempre ating tax mapping operations. Ito po yung ocular inspect po natin ng mga na resection ng mga lupa or mga na-subdivide para po ma-update po natin yung mga details ng ating mga structures, itong mga buildings po natin. And meron nga po tayong inaabangan kasi meron po tayong bagong batas. So nag-prepare po tayo para dito. Ito po yung Republic Act 12001 or the Real Property Valuation and Assessment Reform Act. Ito po ay isang act that an act instituting reforms in real property valuation and assessment, reorganizing Bureau of Local Government Finance, may granting po ng tax amnesty sa ating real property and special levies, and nag-appropriate po ng funds po para dito. So ito pong pinaghahandaan din po nating isa dahil ang effect po nito sa atin ay magkakaroon po tayo ng updating ng schedule of market values po natin. Kung maalala po natin, ang last po natin ay noong 2020, and ito po ay sa lupa lamang. So may sasama na rin po dito ang ating mga building dahil po Structure. yes po, dahil po ang ating value na ginagamit pa rin po dito ay 1996 values pa rin po. Okay. So kung magbigay po tayo ng figure, kumbaga sa per square meter na pinakamahal po na ginagamit natin ngayon is 6,950 pesos. So ito po sa condominium, pero I doubt po kung ito ay ganito pa rin ang value niya ngayon, di ba? Engineer, sir? Pagka parang mataas na. So yun po isang purpose ng RP-VARA para magkaroon tayo ng updated schedule of market What's the values. reason for this? 1996 pa. Bakit hindi pa na? Oo nga po, sir. Meron po bakit po? siyang political factor. That's the Kasi po ang process po natin ngayon, magpo-propose po ang city assessor or assessor's office, and sasubmit po ito sa BLGF. Isa-certify po nila na compliant, then babalik na po ito sa City Council. So aproban po ni City Council ang ating na-propose na market values with the assessment level and the tax rate. So dahil po kay RP-VARA, hiniwalay niya po yung technical part and political portion. So isasubmit din po natin ang ating proposal sa BLGF. I-recommend po ng approval sa Department of Finance. So Secretary of Finance po mag-approve ng ating proposal. And babalik na po ito sa City Council kasama po ng ating tax impact study para magkaroon po sila ng overview doon sa effect ng ating proposal, and they can act on adjusting the assessment level or the tax rate and or the tax rate. Okay. So, So ganun po siya. tama, no?
Ang pinoproblema ko lang dito, Gabi, kasi sa magkakaroon ng evaluation ulit. Kasi the last was 1996. Yung Ang sa problema lang, building po ito, dahil yung lupa po, nag-update po tayo sa ng structure. 2020. Kasama po doon, Sir Cesar, pati lupa. Opo, Ayun. sasama po Yeah, dito. 2020 nga yung, pa yun, ah, updated. Yun ang pinoproblema ko yung aking asyenda at saka yung mga nagkalat kong mansyon, medyo lalaki. Baka, no? There is a possibility Yes, sir. Opo, na lalaki po possibility. yung buwis. Opo, Now, opo. this pertains to yung may mga titulo, Yes, sir. pwede. Opo. And then even in the tax declaration, both sir. for the lupa and The building. the building. Yes, sir. Structure. So, will this be a good news para po sa mga nagmamay-ari nito o pwede po natin sabihin bad news? Pwede po nating sabihin good news dahil po magiging updated Good po news for the government. Yes. sa may-ari po muna. Dahil siyempre po ma-update po ang kanilang value ng kanyang lupa and building. Kung ito Yes, ay yes. kanyang ibebenta, Ibebenta. or ilaloan niya, Yeah, okay, maganda po. we got it. Yeah, tama, got it. tama. Yeah. And sa government, siyempre, magkakaroon po tayo Collection. ng revenue. Opo, Okay. additional revenue. Pero pag ikaw, hindi mo naman ibebenta, yun ang problema mo. Well, since 1996 pa pala, ano? Okay. Are we expecting a big, for the building, a big jump talaga? Opo. Like from, sabi mo, 6,000, sub 6,000 Parang plus? pinakamalaki po natin na ginagamit na value ngayon is 6,950. So, magkano ngayon pag ma-update? Yun nga po, nasa data collection stage pa lang po tayo. Yeah. And mas makita po natin yung effect niya pag nagkaroon na po tayo ng tax impact study. Okay. Kasi I can just imagine that long, baka... Laki ng lupa inyo dito sa Nga po, may caution po tayo sa increase dahil pwede po nating i-adjust nga po yung assessment level and tax rate, which is nasa power po ito ni City Council. Okay. So, So, yun it's po. political pa rin ang labas nun. Opo. Pero yung na-set po na proposal na market value, pag na-approve na po ni Secretary of Finance, yun na po yun. So talagang assessment level and tax rate po ang pwedeng i-adjust ni Okay. City Council. Sir Cesar, who assess locally ang opisina po ninyo? Tayo po ang gagawa ng proposal. So ito na po ang gagamitin na value sa all agencies po. Nationwide na po ito. Kumbaga, kasi po sa data ng Department of Finance, 23 agencies po ang government agencies ang nagre-require and gumagamit ng valuations na mga ganito. So, kasama po ang Assessors Office, BIR, DENR, and kakaroon po tayo ng valuation disparity, valuation dispute. So para ma-cure po ito, ang sabi po ni RP Vara, magkaroon tayo ng market value na single real property valuation base. So ito na po ang gagamitin natin. Isa na lang, ito po yung ipopropose ng ating opisina. Hindi na pa papasok gagamitin. wala bang makukondak na public consultation? Ay, meron po. Meron po yan. Meron yan. Meron. Series of public consultations. Series, so hindi lang iisa. Yes, sir. Opo. Oo. Sir Gabi. Okay, mamaya. Mamaya tatanungin din natin siguro Sir Gabi, no, papahapyawan pa rin natin mamaya yung ating mga bisita dahil gusto ko rin malaman mamaya kung magkano, no, lalo na yung mga prime dito sa atin. Like for example, yung nabanggit nga ni nung huli, no, ni Sir Alex sa Session Road, no? Kailangan evaluate din natin yan, lalong-lalo na po yung zonal value. At pero bago yan, siyempre, pasa naman natin ang mic siyempre sa ating isa pang guest, of course, our City Director, Colonel Tagel. Colonel, magandang hapon po sa Colonel inyo. Ruel Tagel. Good Yan. afternoon po, Apo. sir. Yes, sir. Good afternoon din. So, kumusta na po ang peace and order? Yan. Situation natin sa siyudad ng Baguio. Well, wala namang masyadong significant incidents. So I can say na generally peaceful po ang Baguio City. Okay. What are we going to introduce? Siyempre, Colonel, every nagkakaroon po tayo ng palitan ng ating mga city director. What si Colonel kayo po, what will you bring sa ating pong table? Una-una, we have to focus on our asset, and the most important asset in an organization is yung personnel. Right. Ayan. That's nice. Yeah, well, as far as personnel is concerned, kanina lang po medyo nag-usap kami ni Mayor yung mga bisita po natin sa BARM. And ito yung mga statement niya na he's banking on the competence of the people,
So on the part of the Philippine National Police, particularly BCPO, when it comes to competence, yung skills and knowledge, ang isang emphasis po natin dito yung values. I think without values, even ikaw ng pinakamagaling na investigador, Tama. intelligence officer, operatiba, if you don't have that moral compass, ay saan pupunta yan? So yan po ang isang emphasis natin. Kaya mapapansin nyo po, kung napunta na po kayo sa BCPO, doon sa parang welcome arc po natin, nakalagay po doon BCPO serves with a smile. Okay. Ano? Now, actually, yung smile na yon is an acronym. Yung service values po namin, which is in line also sa core values ng Philippine National Police. Okay. And siyempre, we start with yung letter S. Yung Yes, S, yung selfless. Selfless service. Well, we have to emphasize to the people that no amount na compensation ang may bigay sa kanya compared to their service. So supposedly, they should not be expecting anything in return once they're going to give the service. Now, the service in itself is the ends. That should be the happiness. That's it na. Kasi kung minsan baka hindi natin na-recognize o kaya walang monetary sabihin na natin reward, ay baka mamaya maglulugmok na yan o kaya madi-demoralize. But that should not be. So, yan ang isang i-emphasize po natin na ang pagsiservisyo supposedly selfless. And that is the end in itself. Palagi po natin tinatanong kung minsan, anong purpose at meaning ng life. Yan we have to emphasize to them para at least highly motivated sila on the road. So, palagi nyung sinasabi na the meaning of life is for you to discover your talent. Yung self-improvement mo. Every now and then, there's always a chance for you to improve. And the purpose of life is for you to be able to give it away. Di ba? Yung mga talent. And if that is how you perceive your service, then walang problema. You will be motivated every day. Okay. Then, next is yung M, motivation. So, or mission-oriented. Mas focus na ang mission po natin is serve and protect. Dalawa lang po naman ang focus ng police. Crime prevention and crime solution. At saka nadagdag pa yung public safety. Kaya tuwing ito ang disaster, nagre-responde po ang ating police because that is one of their jobs, yung public safety. So they have to focus on that, yung motivation nila, and they must remain God-centered, family-based, and service-oriented. Kung ganun ang panunaw nila sa serbisyo nila, I think we'll not have any problem with the policemen. And yung I is integrity. In every public servant, kailangan natin yan. That we have to be true to our words. We must support it with action. Well, words without action is nothing. Parang yan ang ina-emphasize po natin sa integrity. At saka yung next is L. Yes. Loyalty. Loyalty. Sabi ng ating city mayor, nung nag-assume ako, you should not be loyal to anyone, to any person actually. You should be loyal to the public. And what is the representation of the public? It is the Constitution. Because if you're going to read the Constitution, andun yung aspiration ng tao. Now, para at least maintindihan pa ng ating kapulisan, ano ba yung sinusunod namin na guide po natin, that is the police operational procedure. To explain it, kung lang yan. We follow the rule of law. Yung pangalawa is, you observe or respect human rights and siyempre and dignity. Then yung last letter is excellence. Okay? So every now and then, you don't have to prove yourself every day. What you need is to improve yourself every day. And in case you commit mistakes, as long as you're going to learn, that is excellence. The only mistake that you're going to do is if you will not learn from your mistake. Yun ang palagi nating sinasabi. So yun BCPO, Baguio City Police Office serves with a smile. And the gesture itself, yung smile. Diba? Para dapat requirement po natin yan sa mga kapulisan. Hindi porke mainit na yung ulo ng kinakausap mo yung kliyente, you're going to receive the trash also.
Hindi. You just respond with a smile. I think so. And I think very effective kasi ano, no? Pagpupunta po tayo sa isang police station, no? Pagka ang masasalubong mo kagad na police, Yeah. naka-smile, you know? Yeah, It makes you feel comfortable. Yes, actually. Bawal magsimangot dapat. Yes. And actually, that is a manifestation that we are ready to serve you. Right. That we're going to do our best. Because you're smiling. So, ibig sabihin, masaya ka rin sa ginagawa mo. Kung masaya ka sa ginagawa mo, then you're motivated and you will do your best to serve yung kliyente po natin. And of course, it follows. No, once you practice the smile, it follows even in the execution. Yes, sir. Kala ko nagsasalita Hindi dito, naman si PNP chief. Parang si Mayor Magalong ko parang si Mayor. Siguro, baka sa susunod na programa, we will dig deeper to Colonel. Pero right now, no, mas kikilalanin sana natin siya. Pero siyempre, yung munang pangkalahatan. Pero ngayon lang talaga kita Gulat din ako, the police na moral cagad and everything. moral. Was expecting more. Yung Ikaw kasi, parang nakatutok sa iyo yung baril, nakasmile ka eh. Huwag naman siguro ganun, ano. but I think parang ang ganda ng focus sa sisimulan muna sa ating mga kapulisan. Colonel, sa ngayon, ilan po ang yung strong the numbers of our policemen in the city of Baguio? Yes, sir. At present, we have 1,348 strong men and women of the Philippine National Police, particularly dito sa BCPO. Okay. In terms of ratio, does it Yes. Actually, yung equate sa ideal ating mga- ratio na sinasabi nila is 1:500. 1:500? But if you're going to look at yung strength po namin compared to the population, it is running parang 1:700. Pero yung 1:500 na ratio na yan, provided na gising lahat yung walang break. Yung kapulisan natin. closer naman. Okay. Yan. Yung kapulisan natin. So, yan po yung the population to police ratio po natin. Now, siguro tatanungin nyo, how we're going to do our job? Hindi namin na-meet yung ratio. Then, that will be compensated with strategy. Okay, Yeah. right. As yun yung yun din yung isusunod namin itanong sana, Colonel. Of course, sabi nga natin, papalit-palit po ng CD, may kanya-kanya po yan. Now, sa inyo po, what do you think, ano yung mga initiatives po ninyo? Or do you think, what are the imperatives that you want to, siguro focus, you being, Yes, being the city director? For Baguio City Police Office, we have 5 focus agenda. Unang-una, yun nga yung sinasabi ko, discipline. Moral and welfare. Kailangan mag-concentrate talaga tayo sa mga katuhan. Because kung anong performance niya, it will be converted to yung output. Yan ang pinaka-importante, output. Yan, na-discuss ko naman po kanina yung moral and discipline when it comes to values. Pero ang in-emphasize rin natin sa discipline, meron po kaming acronym na Road to Discipline. Ito nanggaling kay yung present regional director po natin, si Police Brigadier General David Kang Owan Peredo. So, acronym din. So, how are we going to have discipline? Yan. You have to always remind every now and then. And then yung do you expect na ma-obey siya. That to obey immediately. Kagaya ng sinasabi niyo kanina na yung dapat yung pag-responde automatic. Now, if they will not be able to do that, then you have to hold them accountable. Okay. Then, if they're going to be used to this process, they will form a habit. Then they will be dedicated to it. So, yan. Yung una. So, yung focus pa natin is yung crime prevention. Okay. So, when it comes to crime prevention, hindi mawawala yan yung police presence. Kaya mapapansin Police nito. visibility. Yes, presence. Police visibility. And sabi ko nga kanina, that we cannot mabantayan every square inch of the city. So we have to strategize. And so ano yung strategy din natin? We have to, siyempre, dapat data-driven. Yung pag-deploy namin ng mga tao natin. Ano yung data ang kailangan natin? Saan? Crime-prone areas? Traffic-prone? Kasi yun din. Ano pa? Pati pa nga yung sa public safety, So I required every police station dapat may crime hazard map sila. So just in case kahit wala magandang panahon, then why don't you make them yung mga people aware
so that they will be alert and take action. Hindi kagaya na may bagyo, during the bagyo, tapos nasa lanta na sila, doon pa rin, di ba? Ang prevention nga tayo when it comes to disaster. Ayun po ang kwan namin when it comes to prevention. Okay? And when it comes to, syempre, crime solution, importante yan, yung capacity ng tauhan natin. Capability nila. Kaya, yan, yung they always go to trainings kung meron, mapa-investigator, operative ka ba, or even yung police community relations officer ka. Very You need important. mga training na ngayon. Okay? Then, yun, syempre, yung mga, kung mapapansin po nyo, yung strict implementation ng mga ordinansa po natin. Okay. Although, that is parang crime solution because we are trying to identify and penalize yung mga yon. But that is a crime prevention also. It is because kapag nasanay ng mga tao na there will be, alam na nila yung bawal yung ginagawa nila, then maybe because of sinisita mo, hinuhuli mo sila syempre. Next time siguro hindi na gagawin. Then next is yung isang focus natin sa traffic. Perennial problem po natin. Perennial challenges po natin yan. So, sa traffic kasi, mayroong mga, in order for us to siguro solve the problem of traffic, ang daming, mga baga, things that you have to consider. Siyempre, sa engineering, yung road. Di ba? Maraming ongoing road construction. Yan. Several. Yes, ma'am. Yes, sir. Siyempre, yung yan sa amin, yung sa enforcement, we have to strictly enforce. Kung anong batas, yun na-enforce namin just to influence the behavior of the people. And siyempre, yung pangatlo, yung education. You have to educate them. And part of our education, ito nga, kung mapapansin nyo, if I think you are members in my Viber group, as much as possible, nagbibigay kami ng information, real-time traffic situation sa mga tao. And actually, we are in the process of developing a application, yung application na to, pag pindot mo lang, then doon na makikita mo na yung mga congested areas, traffic situation, mga tourist destination, parking areas also. Because ako rin, taga Baguio. Actually, ni Ceasar, magkaklase kami nung elementary. Yeah. So, ngayon lang kami. Reunion pala to. Nag-reunion kami dito, sir. Buti na lang, may programa kayo ganito. Yun, sir. Yun sa traffic, hopefully, medyo tinitest na namin, dinadry na rin namin. Siyempre, there's a lot of things that we have to inject, evaluate, and assess. So, siguro kung oras na ma-perfect na namin, we're going to, bring it out to the public. Importante kasi ito, kasi maybe Sir will agree with that we cannot make the roads any wider. Yeah, of course. So what we can do, ito yung sinasabi ng ating city mayor. What we can do is to change the behavior of the people, influence the behavior. Let's say for example, tayo taga Baguio. Now if we know na traffic yung pupuntahan natin o kaya walang parking spaces, maybe we're going to decide either maybe dalawang option natin. Either hindi na pupunta or mag-commute ka na lang. I think that is more convenient for you. Tama. Especially so na I think the city has a plan na i-improve yung mass transportation. Right. Sino pang mga kailangan ng mga kotse dyan? Sakit lang ng ulo. Sa maintenance and everything. Makikipagsiksikan ka pa sa sentro, tapos magkakamot ka, maiinis ka dahil traffic. Yes, sir. And lastly, ito nga, yung pinag-uusapan niyo po kanina regarding yung disaster. You have to improve our disaster response. Okay. At saka preparedness. So, part of yan is, at saka, part of that yung agenda po namin is also environment protection. Yung watershed po natin. Every now and then, pinapatrolyan po natin Dapat yan. bantayan yan. Kaya ang ganda-ganda ng bahay natin kung walang tubig. Tama. Patay na tayo. And alam naman natin, marami talagang nag-encroach, lalo na Yes, pag sir. hindi So, nakikita. that is fact. So, Tama po yun. yun Okay. po yung mga 5 focus agenda po natin. Okay. Colonel, you were able to mention yung education. That's true. Kasi may mantra ata ang Highway Patrol Group. Ang sinasabi po ng Highway Patrol Group, education muna bago daw apprehension. Would you I strongly agree. education muna before apprehension? Yes, I strongly agree. It is because it's not about collecting fee.
Okay. It's about yung You yung, mentioned that it's not about collecting the fees. yes, it's about changing the behavior of people so that it will be comfortable for all. Honestly, yeah. It is because we have to accept na nung elementary pa kami Sir Ceasar, traffic na yan. Parang, parang kayong best friend ng elementary. At yun, ang sarap pakinggan, di ba, na education before apprehension. Yes, sir. Although magagalit dito si Sir Alex Cabarubias, no? Kasi mawalan siya ng collection. But anyway, so aside from traffic, aside from yung nabanggit nyo nga, yung crime prevention, of course, hindi natin may wawaglit, Baguio City is a tourism hub. That's true. How do we offer, paano natin i-offer ang ating mga policemen sa ating mga turista? Of course, alam natin, may coding po tayo, nahuhuli. So, hindi naman ganun yung trato natin sa kanila. But how are we going to treat our tourist? Yeah. Well, dyan pa rin pupunta, education. Nasa yung strict implementation ng mga litter bags, no littering, vaping, smoking, and so on. Yeah. I think, sabi nga natin, kung minsan yung mga Pilipino, kung pumupunta sa abroad, Yeah. okay naman. Sumusunod. Diba? Same is true here. Maybe if you're going to educate them and you will be strict about it, wala silang option kundi sumunod. Ganun siguro. I remember noon sa John Hay, during the American Times, pasok ka doon, you follow. Yun Sumusunod na. ka pag doon, di ba? Pag lalabas ka na, anything goes na kuminsan. Yes. I think we will be towards that, That I think that's kind of implementation. Okay. strict implementation. Saka, is my- but then you have to educate them. And yung part of the apps actually, yung mga ordinansa natin, once actually those that is also should be accessed mga tourists bago sila pumunta dito para makikita na rin nila yung mga ordinance. Para hindi sila masasyak kapag oras na if they will be apprehended for certain violations. Okay. I have one last bago ulit tayo magtanong. Sir, kumustahin po lang natin yung community relations natin. I know we have substation, mga commanders natin na dapat kagawa niyan. But do you have any plans of visiting? Tingnan natin yung ating komunidad, yung relationship po ng ating community and Yes, the actually, BCPO. sir. Actually, before ako na-assign dito, I was the battalion commander or the force commander of Regional Mobile Force Battalion 15. So yan po actually yung unit na yan dedicated sa mga insurgency, mga so on, yung mga crime groups, mga ganun. And well, during my stint there, napag-aralan po natin na bakit mga people are engaged in that kind of activities. It is because of social economic problems. Well, it has something to do also in the commission of crime because some people are committing crimes not because gusto nila. It's not because siguro it's because they don't have options in life. Sometimes we judge people because of what they're doing. But never na nagbabaktar tayo. Maybe that is the only option that he or she has. What if bigyan natin ng option yan? Just like livelihood maybe. Tulong siguro konti. Diba? Para at least, pantay. I mean, may laban siya sa buhay. And maybe crime will be the last thing committing crime is the last thing that he or she will do. Parang ganun. Kaya importante talaga ang community engagement. Ako. Thank you, Pastor. Pastor tuloy. Police Colonel Ruel. To get back to you. Anyway, halos more than 2,000 nang nanonood sa atin ngayon through our Facebook page. And we have the questions here. Kasi sinabi mo, artista yung mga artista guest ng natin. acting. Sir, we'll go muna kay to your classmate, elementary. Sir Ceasar. We have a question here actually. Okay, We have a sige. question here from the Philippine News Agency, si Ma'am Liza. Ilan na po, Sir Ceasar, ang na-assess na properties and how many barangays na po sa ito, yung properties in how many barangays na po? Oo. So how many na po ang na-assess na properties sa how many barangays? Ilan na po? Do you have a number, sir? Wala po akong data. Pero nagre-refer po kaya siya sa ating tax mapping operation or yung in general po na kung sa total po ang ating Let's say out of the 128 barangays, ilan na po ang yung sa tax mapping operations po natin, medyo 20, more or less mga 22 barangays pa po ang
ang ginagawa po natin. Yung iba mga 18 or 14 po ang tapos na. Ongoing po yung iba. Nasa Aurora Hill po tayo ngayon, sa Hilpuyat. And yung iba po nating mga kasama, dati po kasi may dalawa po tayong yung appraiser para tax mapping operations lang. Kanya-kanya po silang district. Ngayon po para medyo ma-hasten po natin yung bawat may district po, kung may makita po sila, okay, inspect na rin po sila. Ano yung target nito when this tax mapping will be finished? May target pa tayo, sir? Meron po may target po per employee, pero At least by next year kaya matatapos kayo ito? Nanganganib pa ito, no? opo, wala pa po tayo sa irisan kung Wala. pinakamalaking barangay. Pinakamalaki. Okay. And ang existing po natin ngayon ng mga tax declarations is almost 75,000 po sa bahay. So ito, kumbaga, iniisa-isa natin ito sa mga barangay para ma-validate po natin. And cleanse na rin po natin ang data natin. Tinatanong pa dito ng PNA, Philippine News Agency, how many structures ang na-list na po ba? Yeah, listed. Are these titled lands? Titled lands pa itong mga nito? Opo, for titled and untitled lands po, pag may structure, basta ito po ay hindi siya within safeguarded lands. So, ini-inspect po dinideclare po. So, po titled or untitled? Yes, sir. Opo. Okay. Ano po ang nangyari sa real property tax na pinupush na bayaran ng untitled lands? So one more time, na para tayong beauty ko nito. Ano na ang nangyari sa real property tax na pinupush na bayaran ng untitled lands? Parang ano po yan kung sa untitled lands po, Yeah. meron po siyang babayaran pa rin. Yeah. Basta ito po ay wala siyang pending case or mga How about untitled lands annotation. daw? Opo, yung untitled lands, kasama po siya. Kasama. Na ito ay may babayaran din po siya na appropriate na tax po niya. Okay. So hopefully, Ma'am Liza, your questions were answered by Sir Ceasar. Okay. Still have more Ito naman questions. marami pa mga tanong dito, no? Ito kay CD. Sabi niya, CD on SMILE acronym. How will BCPO reassure na may pagbabago sa morals and values? Yeah. Ano raw po? Paano raw po natin na ma-reassure na may pagbabago sa morals and values po ng ating mga policemen? How can you reassure daw na I think, pagbabago ng morals? It will begin with me. Then yun siguro ang assurance ko kasi I can only assure yung ako. And hopefully, syempre, actually, yung iba nga in-emphasize, hindi naman bago ito, no? So, I'm just reiterating it. So, siguro, nakikita nila ako na, well, ito nga, yung BCPO serves with a smile, then, down the line, they're going to follow their leader. Just be a model siguro. You know? And that is the assurance. That's right. Kasi minsan naman, no, tama yung sinabi rin ni Colonel, no, this is, parang reiteration, inuulit lang. Kasi alam naman natin, in every policeman naman, talagang yung moral, yung values po nila, nandyan talaga intact. Somehow, medyo ano lang siguro, baka minsan nakakalimot, no, at kailangan ulit i-remind. Okay, how will you address the increasing number of missing persons or stowaway teenagers? No, I think kapag oras na nakausap ko rin yung investigator ng WCPD po natin, ano bang cost nito? Because I have to know what cost this missing person. Majority is yung sa pamilya yata. Ano? So it has something to do also to the talking, maybe going to the community. And maybe with the help of other agencies. Kasi hindi naman namin kaya ito all by ourselves as an organization. So we will collaborate with other agencies, then maybe bring these services doon sa concerned mga pamilya. It is because I think this has something to do with family values also. Plus, we have to realize also that yung police, hindi lang yung sa safety and security. Ngayon, lagi nga natin napopost sa ating Facebook page, yung kanilang community helping the cleaning and greening of the Yes, city. Ano? yes, sir. Tuloy-tuloy ito, Sir Tagel, ano? Yes, sir. Actually, nasabi nga ni ang ating city mayor kanina, no? Kasi may bisita tayong from BARM. Actually, if you're going to improve the peace and order situation in your area, you can make use of your policemen in the development aspect of your city. And exactly yan po ang ginagawa po natin.
Oh, yan. Okay. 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 To our city engineering, sabi niya rito, gusto ko lang pong itanong, since ang daming estudyante sa Baguio at madami din ang boarding house, may inspection po ba tayong ginagawa para maipasigurado na yung upa nila ay sakto o naakma sa building na tinitirahan nila? Ayan, sir. Yeah. Thank you, sir. Sa tanong na yan is, I believe na it's within the jurisdiction of the City Building and Architecture's Office. In fact, yan nga yung gagawin nila pag matuloy yung organizational development. Diyan sila magfo-focus sa mga inspection ng mga buildings natin. It's not only sa mga nabigyan na ng building permit na i-inspect uli nila, but including yung mga ongoing construction, yung mga ganyan, kung sino yung nagko-comply ng National Building Code. So, and of course, kasama na rin dyan siguro yung sa licensing natin, because it's part naman na may binabayaran din sila sa permit nila, But then generally, that's under the purview of the CBAO. City Yes, Buildings that's and correct. Architecture Office. Yes, sir, Yeah. Gabby. I'd like to tanong Engineer Richard, kasi I think palagi naman yata itong tanong mga public, including me at times. Ang ganda ng kalsada, biglang binabakbak. You know what I mean? Ginagawa. And I'm sure you hear that all the time, di ba? Tapos may mga dyan, wala namang kalsada, hindi naman ginagawan, pero yung magaganda, binabakbak. What's the reason for this engineer? Well, hindi rin tayo makapag-comment dyan because basically, there are two things kasi sa atin. We have the national roads and we have the city and barangay roads. Okay. Now, on the part of the national road, that is under the purview of the Department of Public Works and Highways. Wala na tayong say Wala doon, tayong say doon. Pero sa city and barangay roads, so dito tayo pumupunta. And we do not do that on our part kasi yung budget natin, so may mga priority tayo na ginagawa, and hopefully matapos na rin yung parang master plan natin na kung ano ang priority natin na lalagyan, lalo na pagka matapos yung local road management plan natin. So we really need that on the part of the city. But doon sa mga binabakbak ng mga ganyan is may mga, I believe naman na sa Department of Public Works and Highways, they also have the reasons Okay. kung ano ang kung bakit nila rini-repair or As an engineer Yes. yourself, siguro, as an engineer, may mga technical reasons talaga yan. Hindi May lang yung basta technical. bakbak lang o... may technical reasons sila. Technical reason. Oo. Okay. Kasi it might be na sa labas ibabaw, niya is maganda. maganda. But underneath is may okay. mga findings na nakikita sila. Alam mo, before, nung Fair meron pa kami naman, programa ni Andrew, we lagi namin tinatanong yan noon kay Engineer Bernardo Vergara. Pag-guess namin. Sabi niya, okay naman yan, maganda yung ibabaw. Pero pag titignan mo raw sa ilalim, wala nang laman. Kaya kailangan talagang ayusin. I mean, parang technically, talagang hindi na siya pwede. Sa ibabaw, magandang tignan, pero sa ilalim, it might cause, sabi nga nila, delikado rin pagka itinuloy natin. Kaya kailangan bagbagin. So it's really Yun yung nice to parang emphasize yan that to the public Okay. para hindi naman sabihin basta lang Tama, binabakbak. oo. Engineer, para hindi lang kasi yung iba nako-confuse po, including me of course. Ano bang pagkakaiba ng city road sa barangay road? Kasi parang yung nabanggit po natin, may road po tayo sa hillside pero it's a barangay, di ba? Even in military cutoff or going down to Santa Scholastica, sasabihin natin that's sa city road. Pero pag titignan naman natin, hindi barangay road to eh. Ano ba talaga ang pagkakaiba itong barangay and ng city road? Unang-una, meron kasi tayong listings ng na-separate na yan nung time pa nila Engineer Bernardes yan, na may road inventory tayo. So, doon pa lang is na-classify na kung ano ang barangay road and city roads. However, ngayon naman kasi is tinitignan din natin yung possibility na, kasi mayroon tayong Executive Order 112 na kung yung city road sana is supposed to be sa minimum of 10 meters. Pagka barangay road is supposed to be a minimum of 6 meters. And Pag yung barangay alleys, road, 6 alley, meters. Oo. Ali natin at saka mga 3 meters, mga ganyan. So, yun din ang sinusundan natin. Although, ang nakikita naman natin dyan is those that links
sa mga national road natin, it will be considered as city roads. Okay. Mga ganyan. Those that links to the national road, Oo. considered Oo, na city city Yung roads. mga nasa liblib na lugar ng mga we consider that as barangay roads naman. Okay. Yes. Well, now, ang city is very ano na ngayon, ano, yung pong widening natin sa barangay. In fact, yung ating mga residente sa mga barangay, nininervyos na. Dahil yung pag-implement ng ating widening sa barangay. Tuloy-tuloy po ba ito? Ano pong mangyayari doon sa talagang meron na po tayong ginagawa na yung mga barangay, may mga list na po na talagang kailangan ng magkaroon ng road widening? Sa ngayon, yung may mga budget lang, mga yun, napunduhan ng city government, yun ang ini-implement natin. Kaya mayroon tayong survey before na mag-start yung area is yung project is they will conduct a survey para makita natin yung extent ng mga titled properties nila, and chine-check din natin yan sa DNR, and then we implement na yung mga projects natin kung ano Okay. talaga ang extent ng road right of way natin. So meaning, less than yung sa 6 meters na yan, pag tinamaan, kailangan tatamaan talaga yung bahay. Yun ang ini-implement natin as of now. But there are also cases na umabot ng 15 meters kasi take note that this is only minimum. Okay. Okay. Minimum So, yung you mga mentioned ganon. that minimum lang yun. Minimum lang yun. 6. Yes. Pag umabot ng 15, talagang Pag tatamaan. umabot ng 15, kukunin pa rin natin because we have the program na yung road recovery program. Yeah. So yung mga ganyan. Just like what happened dito sa Santo Rosario, yung tatamaan yung bahay doon since 1990s pa sila, no? Nasa City Council ngayon the last 2 weeks ago na ganon. Humingi sila ng request sa City Council kung paano sila matutulungan. But they understand na yung area naman is within the road right of way, at nakikita naman doon sa titled property. Kasi sa titled property, makikita mo na that is a road right of way. But how come kasi there are instances na titled talaga siya, pero nag-encroach. How do you deal with pag ganon, engineer? Pagka titled siya, kaya nga pumapasok ang DNR and together with our road right of way team, so nagko-combine sila. So may team tayo dyan nakikita na, nagkakandak sila ng actual survey. Okay. Kasi kakuha ng bayan in good faith yung isa, di ba? Yes. Considered yun. Okay. Okay. Sa Consuelo, wala bang ganyan? Yung babayaran sila, makukuha yung lupa nilang konti. Walang ganon. As long as na hindi sila nag-comply, Oo. wala Hindi dapat, sila comply. walang liability si Yes. gobyerno. Okay. Anyway, thank you, sir. I-follow up natin kay Sir Ceasar again from Liza of the PNA. She was referring pala to the tax updating of real properties. So, kumusta po? Tax updating of real properties. Tax updating of real Oo. properties, yun po. Sa lupa po, ito yun po yung last nating nag-update. Ito yung Oo. General Revision ng 2020 na naging effective po ng 2021. Sa lupa lang po. Pero sa building po natin, wala pa po tayong update sa schedule of market values. Ginagamit natin 1996. Yes. Ang meron po tayo ay ang ongoing na tax mapping operation. Ina-update po natin ang ating building details ng mga bahay po. Pero same value na ginagamit natin as of 1996 ordinance po yun. Clarification, sir. You said hindi pa tapos ang irisan kanina, no? Bakit tumaas na ng more than threefold ang real property tax ko? Naku pa. Bakit yan, Sir Cesar? Pag-irisan itong si Ma'am Lisa. Pwede pong yung na-reassess po siguro yung kanyang bahay. Possible po iyon. Kaya siguro po one floor dati naging 3 floors na nung napuntahan po ng ating appraiser. Anyway, kung medyo isolated po, mas may paliwanag namin para makita po natin yung data sa office. Case for case. Yes. Case to case Pwedeng basis. pumunta si ano Yes, doon. ma'am. Pwede po. Si Ma'am Liza. Pwedeng punta lang po si Ma'am Liza. Kay City Director. Sige, tapos Yes, sa kay City Director. engineer Again from Manlisa. You said na ikaw dapat ang model ng mga kapulisan para magkaroon ng moral and values change. How confident are you na mangyayari ito?
Actually, meron naman tayong, while maybe I feel confident of what I've said, but hindi naman, meron din tumitingin din sa akin. Okay. Parang yung road to discipline. Actually, programa po ng ating regional director din yan. So, hindi naman tayo santo, no? Yes. That's why we have mga higher office. We have si regional director natin and the staff to always remind us. Ano? So, yan yung mga nag-always, parang sa atin, pumupunta tayo sa simbahan, di ba? Why do we go to? Kasi gusto nating mag-renew our faith also. So, with us also, we have our mga boss po natin sa taas to always remind us, already check us. Kasi hindi naman kailangan po talaga may nag-check din sa amin. Aside from yung mga tao po, yung public. Actually, sila ang best na mag-judge po sa amin. So, they're going to consider lahat ng mga suggested comments and everything. So, that is the assurance. In a way, we are asking also their help. We are not perfect, but then if there is a constructive na comments and suggestion, you tell us also because we are open to changes also. Okay. Ayun. Alam mo yung tanong ni Lisa, pang beauty pageant, no? Oo nga, pang beauty pa. Pati ako napapa-impong ko. Parang, You know, it is... shall I repeat the question? Sasabihin ko na sa akin. pero di Oo ba, nga, di ba? nakita mo naman kung paano sagutin ni CD. Okay, ito naman kay Engineer Lardizabal. May you give update on road improvement projects, especially bike lanes and street lights? Yeah. Lane and street lights. So, Okay. Sa mga projects natin na ini-integrate na natin yung bike lanes. Yeah. Why? Because we have the DILG Memorandum Circular. In fact, pati Department of Public Works and Highways, meron din silang department order. And at the same time, sa atin naman is nire-remind nga tayo ng DILG. Yan. Kaya lahat is integrated yan sa mga projects natin. Meaning to say, na kung doon sa ginagawa natin sa hillside or doon sa Santo, ini-integrate natin yung bike lanes. Kasama yan. Kasi that is part of the yung smart road natin na kompleto siya. Paluluwangin natin yung sidewalk, may mga loading and unloading base dyan, may mga street lights na rin dyan, may mga solar studs, may mga green walks siya. So yon, ina-align naman natin lahat itong mga ginagawa natin sa City Planning Office din natin, yung sa CLUP natin na ginagawa ngayon. Kaya lahat yan is naka-integrate lahat yan. Yun nga lang ang sinasabi rin ng mga city council natin, if we can connect yung mga bike lanes natin, and let us also take note na since ang problem natin is yung road bid natin, we have to have a shared road muna. Shared lane. Bike lane and yung road muna. While we are doing this road recovery, kasi pag naka-recover naman tayo dyan, luluwang naman yan, then we can always integrate yung bike lane na magiging dedicated lane siya. Because it will also encourage yung mga transport natin na instead of using the private vehicles, they can use bike. And then yung public transport natin kasi yun talaga ang main kwa natin para ma-decrease natin yung congestion sa city. Decongest natin yung ating traffic situation. Yes. Okay. Bago you will reserve muna yung mga tanong dito from our listeners and televiewers siguro. Padaanan muna natin yung ating mga kasamahan sa media. We have our friend here from DWIZ. And then to be followed by si Brother Jimmy ng RPN. RPN. Okay? Sir? Sure. Good afternoon. Magandang hapon po sa inyong tatlo, sir. And with my friends here. Nabanggit po in connection po dun sa nabanggit ni Sir Gab kanina. Yung tungkol po dun sa pagbagbag ng mga what is the jurisdiction of LGU, yung mga city engineers, with regards to the project of DPWH? Kasi may mga bagay na nababagbag and then kapag ibinabalik na, ay hindi na nasusunod yung standard. And actually po,
may mga lugar na kung saan ay nandun yung maraming gumagamit yung isang establishment doon. For example, yung mga church or mga iba dito sa BGH, ano po. Pagka bumabalik na po yung mga sasakyan, ay sumasayad sila at tumatama yung kanilang mga sasakyan at hindi na makaakyat doon sa ano. Which is, yun talagang maganda naman nung bago nila binagbag. What is the jurisdiction of your institution with regards to those situations? Because that is a city level problem na po. Ano po. Yes, thank you very much, sir, sa tanong. As I have said a while back, ang jurisdiction kasi ng city is within the city roads lang at barangay roads lang tayo. We have the national roads identified or classified as national roads. Yan naman is jurisdiction naman ng Department of Public Works and Highways. Nonetheless, pagka may mga projects ang Department of Public Works and Highways na within sa area natin, they are also coordinating with us. Binibigyan tayo ng information, mga ganyan, yung mga status ng project nila. So we also endorse it to the mayor, to Sir Bonnie, and the other departments concerned. Ngayon, sa issue naman ng mga hindi nagkakaproblema dyan, I believe na ito naman is nasa project in charge na yan. Kasi sila naman is equipped naman sila dyan eh. In fact, yung mga project engineers nila is talagang magagaling yung mga ito. Yun lang siguro baka pagka hindi nila nakita, but rest assured na ang ginagawa naman is pagka before na yung final inspection at na-check nila yan, pinapa-backlast din nila yan. Yes, sir. Thank you very much, sir. Yes. That's a very nice answer. Okay, so the second person that I'm going to ask a question, Sir City Assessors, no? Para Sir may Ceasar. tanong din ako sa Sir Ceasar. No? Kasi kanina nabanggit din in connection dun to sa zonal value at saka yung mga upgrade. Sa ngayon po ay sinasabi niya kanina tungkol dun sa update ng mga tax. Ano? And how about yung zonal values, sir? Meron din po bang update? And to test you, sir, what is the zonal value of yung sa Regal Lexper Homes? Can I ask you that? Sige po, sir. Maraming po salamat. Ang latest po na zonal value ay ito po ay sa noong December 13 po, 2023. However, ito pong zonal value ay nasa purview po ito ng Bureau of Internal Revenue. Sa BIR po. Ang sa atin po sa Assessors Office ay market value. And hindi ko po kabisado yung zonal value ni BIR doon sa may Lexber Homes po, no? Sa may Balakbak po ito yung Yes, sir. Opo. Pero sa Assessors Office po, hindi po ako nagkakamali, mga 3,500 o 4,000 po. Sa ating ginagamit sa tax declaration po ngayon. Yun yung pa yata yung papuntang, yung doon sa may, papunta roon, sa may Nagilian yata. Yun yung Lexburg. Sir. Kung sa may Lexburg po, sa may Nagilian, that is outside. Tuba na po ata yun. Oh, yeah. Outside Baguio. So mga ganon. Sa Baguio lang. Opo. Yes. Thank you. Yes, Thank you, sir. sir. Thank you din po. Thank you. And for the last one, sir. Yan, siyempre, sa ating bago. Sir Tagel. Ay, Tagel pala, sir. No? Yes, sir. And ngayon, sir, gusto ko lang pong tanungin sa inyo. Kasi ang nabanggit niyo po in relation doon sa binanggit niyo, na ang Baguio is a beautiful home. Yes, sir. Napakaganda ang Baguio City. It's a tourist spot. And of course, kailangan nating pangalagaan. Now, when it comes to yung problema naman po sa mga turista, paano po natin natutulungan yung mga turista pag pumupunta sila dito sa Baguio? Kasi I think maraming nakikinig ngayon gustong pumunta sa Baguio, di ba? At paano natin sila natutulungan para maging safety sila dito sa Baguio? Sir? Tama po yan. Siyempre, pupunta naman ng lugar not only because of the beautiful places or the weather, but of course yung safety nila. Kaya sa atin po, actually, every weekend, kasi doon madalas pumupunta yung mga turista. So, talagang yung lahat ng mga tourist destination, I think 8 yata yung nasabi sa akin.
total of 8, talagang we deployed personnel there just to ensure the safety ng mga turista po natin. At the same time, kagaya ng sinasabi ko po kanina, we are trying to develop yung apps na for the information of mga tourists, for them to be guided kung saan yung mga tourist destination. At the same time, yung real-time traffic situation, kung saan sila magpa-park, and so on. But then, we have to also tell them that they should be a responsible tourist na sumunod sa mga ordinansya. Kaya part of that apps is to inform them, educate them what they're going to expect as far as the ordinances or laws here, policies here in the city of Baguio. So that ma-enjoy po nila. At the same time, pag alis nila, may babalikan pa nila kasi sustainable yung tourism po natin dito. Yun nga, importante rin yung behavior nila dito while in the city. Thank you, sir. At maraming natutuwa dyan. And that's commendable, sir. Actually, nung nakaraan ay nandun ako sa Station 7. Yes, And I asked yung pinaka-ano doon sa traffic enforcer, no? Doon sa kwan. At commendable po yung ginagawa ninyo tungkol po doon sa online. Yes, Na kapag pinindot nila, makikita nila kung saan yung mga lugar na yes, sir. are you planning to make it perfect pa po? Yes, sir. Tungkol po Actually, nasa trial stage pa yan dahil we have to, syempre, titignan po namin yung strength at weaknesses niyan so that we can improve before we're going to offer it to the public. Yan po. Thank you very much, sir. Yes, Sa inyong tatlo. Thank you, sir. Thank you, Gabi. PWIZ from RPN. Thank you very much. Yan. Si Brother Jimmy. Brother Jimmy, good afternoon to you, sir. Yeah, magandang hapon po sa inyo lahat, sa mga nanonood at nakikinig din. Tatanungin ko lang po si City Director Tagel tungkol po sa marami pong mga darating na kaganapan sa patapos nitong November at papasok ng December. Ano po ang kahandaan na ginagawa ng kapulisan para po sa seguridad, kayusan ng mga pupunta po dito sa lungsod ng Baguio upang magbakasyon? Siyempre, marami tayong bisita. At ano pong balak niyo po sa ating lungsod para sa ganun mapangalagaan ang kapayapaan at kayusan ng mga bisita, pati na rin yung mga taga-lungsod ng Baguio po? Unang-una po talaga magplano. No? Yan ang pinaka-importante na gawin namin for this occasion. And sa mga question po dito sa Baguio, yung mga holiday at saka yung mga holidays po natin, actually we already expected because hindi naman bagong event yan or whatever. So yung mga kapulisan po natin dito sa Baguio, tanggap na nila yan. When you compare the policemen from the provinces, talagang dito ihilang yata ang pahinga. Ano? So they accepted that they're there for the either residents, the tourists, and so on. So when it comes to that, yung mga kahandaan po natin, meron tayong tinatawag na area security plan, security area plan, security plan, traffic plan. Sinasabayan po natin yan kasi yan ang nakikita natin na magiging challenge whenever tourists will be coming here. So nakahanda na po yan. Ang ginagawa lang na po namin, every now and then, in-evaluate namin. So after siguro, let's say for example Christmas, so that is a yearly celebration. So last year, meron kami nakahanda na mga plano dyan at saka the same time na-execute. Kagaya ng kwan, yung undas po natin. Masasabi po natin na successful as far as we are concerned because no crime committed. It was a peaceful and meaningful celebration ng observance of the undas. So from there, may debriefing kami. So that debriefing is a part of our preparation para at least lessons learned mga yun. So that hindi na maulit sa, let's say, for example, next year. So yun yung mga kahanda yung paghahanda namin. Actually, naghanda na kami even last year pa. By ito nga, once na ilatag po natin mga security plan natin, traffic plan po natin, kung minsan meron tayong hindi nakikita during the execution, then we review it. And when it comes to traffic, normal na naman yan. Yung traffic, sometimes mga rerouting, mga control points po natin. Purposely for rerouting just in case na talagang heavily congested ang traffic po dito. And so sa crime prevention po din natin, meron mga police assistance desks. So aside from my police stations, lumalabas sila sa places of convergence. At saka mga traffic prone areas at saka crime-prone areas. Yung mga kandahan po natin. At saka hindi talaga nawawala yung police presence or visibility na yan.
Kumusta po yung pakipag-ugnayan niyo po sa mga barangay, yung mga tanod, para sa ganun mas epektibo na may patupad yung plano niyo po na ayusan at saka Yes, sir. yung tinatawag na peace and order? Actually, meron ngang kwan eh. I think that 1 week ago, may at least may na-prevent na crime. It's yung mga bukas kotse, and that is because of mga BPATs, mga barangay po natin. So ano pong ginagawa namin? Yeah, unang-una, syempre yung training. And we offer also training to them because they are considered as force multiplier, and they can only help us if they know what they're doing. So we train them. 3 weeks ago, meron na namang training actually na nakandak BPATs. And that is how yung relationship po namin. We see them really as significant partners when it comes to maintaining peace and order dito sa city. That's why we give resources like yung sa training. Let's say, for example, mga resource person po namin, just so to tell them about yung mga programs namin and how they will be able to participate in order for that program to be successful po. Yung panghuli po, sir, gaano po kabilis ang pulis na responde sa krimen, halimbawa po sa barangay, ilang minuto po? Well, as far as the national headquarters is concerned, dapat 5-minute response time, But we have to also consider yung gaano kagrabe yung krimen, yung preparations ng police, the distance, and so on. Basta ang sinasabi ko, dapat reasonable yan. Kung malapit yan, even less than 5 minutes, dapat makaresponde kayo. Because after that, we're going to evaluate it. If it is reasonable yung response time mo. Basta importante, reasonable yung response time. So it can even be less than 5 minutes. They don't have to wait for yung 5 minutes just to be able to respond. But then once you're going to receive a call, then you prepare, then respond. Maraming salamat po. Tumako Yes, sir. naman tayo kay Engineer Lardizabal. Tanong ko ito siguro tinatanong din ng mga ibang kasama ito. May pondo po ba sa barangay na gawin yung daanan nila na konkreto na sira-sira ang syudad sa barangay? Katulad po sa Ariano Street ng Gibraltar, sira-sira na po yung daan doon. Ano pa po ba ang plano ng lungsod para mapaganda? Kasi yun po dinadaanan din ng mga bisita, nakakayang tignan, dalikudan pa naman ng DBP. Sir, sa mga ganun na areas kasi, ang nauuna dyan is yung mga punong barangay. Let us take note also that sa mga barangays, they have their national tax allocation. Yung NTA nila. Previously, IRA ang mga tawag. May mga pondo rin sila dyan. Ngayon, kung hindi sufficient yan, then dinadaan nila yan sa barangay district nila. Kasi mayroon tayong mga funds sa city, sa local development fund, na nadidistribute din. Pero yun nga lang kasi is mga 50 million ito eh. It is distributed sa 20 districts natin. Yung 20 districts natin na yan is may mga 5 barangay dyan, may mga 3. So it will depend. Ngayon mag-uusap-usap sila kung ano yung mga priorities nila. So yun, kung yung isang barangay is binigay niya sa isang barangay at siya muna, then na-identify kung anong priority nila. Yun, doon tumutulong ang government sa atin. Now, in such a case naman na talaga grabe at medyo kailangan naman ng matulungan, then nagre-request sila kay Mayor din. So, ayan, pinapa-re-evaluate sa amin, pinapa-re-assess sa amin kung is it feasible, and then nagsasubmit kami ng recommendation sa City Planning and Development Office natin or sa CDRRMC natin, whichever sa dalawang yon. And then i-evaluate nila kung makwa-qualify ba at sila ang mag-recommend sa City Development Committee for their approval yung appropriation na yon. And then of course it will be confirmed by no less than the City Council. Pag na-approve na yan, then we implement. Ganon, sir, ang kwan. Maraming po salamat sa inyo. Balik po kay Brother Jimmy. Nice Thank to you very see much. you. Nice Gulat to ng see mga you. taga-radyo natin, no? Mm. Kita mo yung boses pa lang, kala ko kakanta na. Kanta na eh. Oh. Anyway, Sige. we're up to 11,000 Sige. 11,000 na nanonood sa atin right now from 2,000 plus. Anyway, we have a question here from Daisy. I think this is regarding the city land use plan, yung CLUP
program natin, kung ano na po ang update sa Declaration of City dito sa Lower Balakbak na forested area. Ano na po ang update regarding sa public consultation? Kasi this matter affects the titling process of lots located in the said area. So, ano na po ang update regarding sa public consultation? Specifically, dito sa may Lower Balakbak, sir. Sir Ceasar siguro, sir. Opo, thank you po, sir. Meron po tayo kasing area doon na forested area po. Base po ito sa City Land Use Plan. Ito po ay ginawa po ito ng City Planning and Development and Sustainability Office. So, dahil po sa CLUP, ay na-update po natin, hindi pa po ata na-finalize ito. Pero if ever po na magkakaroon ng pagbabago dito sa areas po nila na nagawa, malalaman po ng ating mga constituents kung may pagbabago. Dahil yun nga, una-una, iniwasan po natin ang ating urban decay, kaya pinapreserve po natin ang ating environment. Marami po kasing trees itong area na ito. The forested area nga daw ito. Opo. So, abangan po natin yung final na CLUP na lalabas. And sa ngayon po, identified pa rin po siya as forested area. Any idea, sir, kailan lalabas itong final? Dito sa Last CLUP? po na naano ko kay Sir Elias, within this year supposedly. Within this year, supposedly. Opo. Within the year. Yes. Here. Ngayon. Possible din ba, Sir Cesar, magkaroon ng parang matrix, meaning kung magkano talaga yung babayaran? And don't know if it's it will fall under the sa treasurer's office or sa May Sa ano tricks po, po Assessors nung Office. babayaran sa tax po Sa natin. tax. Opo, may ginagamit din po tayo kasi meron po tayong mass appraisal guidebook. Ina-update po din natin ito. Philippine Valuation Standards and ang ating manual ina-update po. Meron po silang matrix na Ayun. guide, yung guidebook po natin na gagamitin para po magiging mas accurate ang ating data na gagamitin sa ating pag-update po ng schedule of market values. Okay. Ang City Assessor's Office nag-offer din ng mga amnesty or tax Sir Cesar? Yung amnesty po na ito, sa city po ito. Sa So, city. opo, abangan po nga Okay. natin yung ordinance or resolution. Nakausap po natin kayo ng morning si Councilor Fianza. Nagda-draft na po siya ng resolution para po ma-implement na po natin ito. And yun nga po yung amnesty lang, meron siyang tatlong situations na hindi po applicable yung tax amnesty. Ito po yung properties na dispose dahil po sa public auction pero wala naman po tayo noon, and mga real properties na may delinquencies na it is being paid pursuant to compromise agreement. And yung last po real property with delinquencies na pending po ang case nito sa court dahil din po sa tax delinquencies po niya. So yun po yung mga tatlo na hindi po kasama sa ating tax amnesty. Okay. Kay Engineer, thank you very much, Sir Cesar. Thank you. Engineer, I don't know kung saan natin kung hindi ko alam kung sa ano ba to, sa Siwaw ba to, sa PUSD. You know, yung issue ngayon na tinututukan po ni Mayor. Ito pong ating mga spaghetti dangling wires, which, not just an eyesore, but it also impose danger, sa ating pong mga kababayan. Kumusta po ito? Well, meron kasi tayong group chat dyan together with the utility companies, and member din yata si Sir. CD. Oo, si Okay. CD. Sige. So ayan, nagtutulungan naman So once na may mga issues and concerns sa isang area na i-share natin 'yan at ina-actionan naman nila. Na-actionan naman kaagad ng mga utility companies natin kung ano ang mauuna sa kanila. But rest assured naman na yung mga yon it will be acted. Kung hindi man ma-actionan ngayon, maybe tomorrow, mga ganyan. Kaya napakalaki ng tulong ng group chat na create ni Mayor. Kasi andito rin si Mayor. Okay. Even the Mayor is also ini-evaluate niya rin yung mga ito.
in fact, nagtatanong nga siya kung yung mga reports, ilang meters yung mga ganito. So, they also provided the report sa kanya. And of course, the other utilities sa Benico naman is very active naman sila. So, ayun, tuloy-tuloy ito. Kasi we know for the fact, ito kasi yung Bineco, may tinatawag po kasi tayong mga joint pole agreement, no? With the other utility. Kasi dito po sila nagkakabit ng kanilang mga kable. Kasi kanina nakita ko yung ating mga kasamahan, yung mga POSD, Gab, dyan sa may Nagilian. Talagang sila na yung nagre-retrieve ng mga hindi na nagagamit or yung mga tawag dito, yung mga kable na hindi na gumagana. And Yes, engineer. Correct yun. Kasi yun nga, although andyan yung mga ibang utility companies natin, medyo kulang din sila sa mga tao. Kaya na-engage yung POSD natin na tumulong na alisin lang yung mga dead wires. Dead wires, okay. Oo. And then yun, binabalik din naman nila. Kaya may proper coordination naman lahat sa group chat yan. Before na gumagalaw naman yung POSD, i-inspect sila. Nagtatanong siya ng inspection together with the other utility companies para ma-check nila. And then mag-action sila. Yan. Pero sana dun din sa ating mga samahan sa POSD at yung ating mga expert, yung mga POSD kasi natin, it might pose also danger, no? Baka mamaya, ang tingin nila, kable ito pwedeng fiber yan, wala. Baka mamaya, kuryente yung mahawakan nila, yung, naman nila, it might, Live wire, oo. baka live wire naman pala yan. Kaya nag-i-inspect muna sila bago nila gagalawin yan. Yeah. Okay. Thank you very much, Engineer Sugar. Gab, I think kung may mga tanong pa ba tayo still have questions there? may mga pahabol pa ba? May pahabol pa ba tayo? Okay. Meron pa? Ayun, saglit. Yun na lang natin, no? Doon sa mga nagtatanong sa ating sa live, kasi marami nagtatanong kung may announcement na walang pasok bukas. Wag muna. Hindi pa ba kayo nagsawa? Ayaw na mag-aaral? Oo nga. Puro kayo skibidi. You just wait na lang for the official with the announcement kung naman meron. ngayon. Kasi ito naman ay programa update po muna. Mamaya pagka naglabas po yung ating makikita nyo naman yan sa page mismo. Nasanay na sila na walang pasok eh. Kahit sa mo tag-ispilan. Okay. Sige. Garb, baka meron ka pang katanungan sa ating mga panauhin. Na-ox naman ako, but it's really nice to know naman na at least yung sa kapulisan rin natin na generally peaceful ang siyudad ng Baguio. Police visibility is okay. Walking at night is still safe, sir. And syempre ongoing rin. Syempre, halos what you call this, in the service of course, the public. Itong mga kasama natin sa Assessors at sa Engineer's Office, they're trying their best naman, to at least make sure that yung service na deserving ng public nabibigay sa kanila. Okay. So maybe, Sir Migs, kung wala ka ng tanong. Kung wala na. I'm sure may mga projects pa kayo and you do wish, or i-impart po sa ating mga televiewers at siyempre sa ating pong mga tagapakinig. Please do so. Si Engineer Lardizabal, of course. Ang ating acting assistant city engineer, Sir Richard. Yeah. On behalf of the city engineer, si Engineer Hinobe, nagpapasalamat din kami sa paanyaya dito para masabi rin namin kung ano yung mga projects natin. Although may isa tayong project na naman kasi if you notice yung Living Street natin dito sa Carantes, it will be continued naman. Inintay lang natin yung notice to proceed. Manggagaling kay Mayor kasi kay Mayor na siya. And matutuloy naman ito sa Jacinto naman. Doon sa may Sagada. Ang Yan. ganda. And at the same time, yung continuation niya sa Carantes pa rin on the other side On the naman. other side. Yeah. Oo. So, yun. Meron pa tayong mga projects for 2025 naman. It will be affected naman dito naman sa Raha Suliman, Lakandula, yung mga yan, tuloy-tuloy yan sa mga streets natin kasi magkakalapit lahat yan. So, we will make that as ipipedestrianize natin yung mga yon. So, ayan kasi that is a high impact din naman within the city at nagustuhan kasi nila dito sa Carantes, napakaraming taong Dami. Tama. pumupunta doon as compared before. Yeah. So, yun. And rest assured na sa mga calamity naman natin is andyan ang City Engineering Office. Nakaalalay lang tayo sa barangay natin. Of course, sila ang nauuna dyan.
And to the other constituents din, tumutulong naman tayo kaagad. Nagre-respond naman tayo kaagad sa mga request nila. Proactive tayo sa City Engineering Office. Ayun. Okay, Alam mo yun, ano? Parang magical transformation. Yan, Yung ganda. dyan sa may Carantes. Beautiful. Talagang, Hopefully, wag naman sanang ikaw na naman ulit. huwag yung vandalize. Wag i-vandalize, please, kasi napakaganda. Okay, thank you, Engineer Richard Lardizabal. We go to Sir Ceasar Onoza, Acting Assistant City Assessor. Sir. Yes, sir. In behalf din po ng ating City Assessor, si Ma'am Normie Taramon. Thank you for having us here. And so far, ito po ang ating pinaghahandaan po, itong RP Vara na ito. Kaya po, karoon po ito ng series of public consultations. Kaya kung maka-attend po kayo para marinig po natin ang inyong mga concerns o gustong iparating habang ito po ay nasa proseso. And yun po, bayaran na po ng real property taxes. Ngayon, magbayad po tayo ng maaga para ma-avail po natin yung appropriate discount. Sayang din po ito. So, marami po salamat. Thank you very much. Wag yung last minute na pagbabayad. Thank you very much, Cesar. Of course, last but not the least, ayan, ang ating pong police officer, ayan, Police Colonel. Colonel Ruel Tagel. Sir. Yes, sir. Una sa lahat, maraming salamat po sa panyaya at sa publiko po. Palagi niyo po ang tatandaan na laging handa ang ating BCPO. May panawagan lang po kasi only I think recent 2 weeks past, so yes, even 3 weeks past, nag-increase po yung vehicular traffic accident din po natin involving motorcycle. Yeah, yes. Now, syempre, palaging panawagan is mag-ingat po kayo sa daan. Huwag masyadong agresibo sa daan. So sa mga motorcycle bike riders po natin. At saka makasigurado po ang gusto po namin laging ligtas po kayo. Maraming salamat po. Yes. It's good you gave them kasi kung minsan napapansin natin yung mga nagdi-deliver ng food, mga motorsiklo, bibilis nila. Yes. Pag hindi ka nakatingin sa side mirror, talagang... Kaya thank you for that. And yun sir, be patient also sa because of these incidents, we have to do something. That's why kapag mabilis po kayo, we're going to flag you down and remind you again on safety para sa inyo rin. Wag po sana kayong magalit sa mga pulis. Because ang interest po lang namin is yung safety po ninyo. Na makauwi kayo sa pamilya nyo. Thank you. Yun lang po. BCPO City Director Reminder. Tagel. Reminder with Walang a smile. apprehension nyo, reminder. Reminder with a smile. Reminder with a smile. Okay, sige. Sir Okay. Migs. Okay. Sa lahat po ng mga nakinig, siyempre bago po yan. Maraming salamat, Engineer Lardizabal, kay Sir Ceasar, at siyempre sa ating City Director. At sa lahat ng mga nakasama po natin dito sa loob, yung ating mga kasama sa media. Sa lahat po ng nakinig at nanonood, maraming salamat po sa inyo. Stay safe, everyone. Yan, okay. So, on behalf of the Public Information Office, is Gabby Keith saying God bless, Merry Christmas po sa inyong lahat. Stay safe po. Dami.